Hello everyone! Welcome to Vigi's Cooking Vlog. Narinig nyo na ba ang salitang kinunot o nakakain ka na ba ng kinunot recipe? Isa na naman pong sikat na Bicol recipe ang ating lulutuin po ngayon. Ito ang kinunot or comes from the word kunot, which literally means shredded or to shred. But this version ang gagamitin po natin ay hindi po pating or shark or pagi or stingray na usually yung po talaga ang kinukunot sa Bicol. At dahil wala po tayong nabiling pating or pagi, ang gagamitin na lang po natin ay tulingan. Ay kasi Ramson, ayan, maraming salamat Ate Eden sa sa sponsor mo na naman na na malunggay. Ayan, di ba? Worth na to dito, 14 dirhams. So mga na yun, mga 200 pesos. Yan si Ate Eden, birthday niya ngayon. Birthday ko ngayon, magluluto kami ng malunggay. Mamanha kay birthday, malunggay pala ang luto. At isa po sa main ingredient ang ating kalunggay or malunggay leaves. Pang boost din isang immune system. Mana lang, kisnitong ko na lang. Ikaw kasi bahala, kaya nakisnit na ako, ha? Hindi ba? Pinipil pa rin sa nito ko. Dilikuhan ko lang. So, habang busy po si Ate Eden sa pag-alis ng mga tangkay ng dahon ng malunggay, ay unti-unti na rin po natin i-shred ang ating isdang tulingan na pinaksiw ko na po kanina. Tanggalin lang po muna natin ang mga tinik at hindi na po natin isasabay ang ulo ng isda. Happy birthday daw, Lola Eden! At habang kami ay busy sa pag-prepare ng aming ulam for today's lunch, ay multitasking ang ginagawa ni Ate Eden. So nakikipag-usap siya or video call sa kanyang family sa Bicol. Ngayon ay umpisahan naman po natin gayatin ang ating sibuyas. Isunod naman po natin ang ating bawang. Next, ang ating luya. At gagamit din po tayo dito ng dahon ng sibuyas or spring onion. At syempre, hindi mawawala ang sili. Ito ang tatak ng mga Bicolano na karamihan sa mga recipe ay laging meron nito. Pero, dahil ako ang chef, ako ang magde-decide kung gaano kadami or kakunti ang ilalagay nating sili. Dahil ako po ay isang Bicolana, kung inyo pong napapanood ang aking mga previous vlog, ay hindi po talaga ako kumakain ng paanghang. Mga kailangan ako ng blender. Kasalukuyan po biniblend ni Ate Eden ang ating kinudkud na niyog para mas makuha po ang katas. Okay na yan? Yun na yan? That's it? Yan. Dapat niya nakakapuga. Sige, okay na. Bigay ng buhay ko, buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na. O, diba? Multitasking tayo. Chef na, singer pa. San ka pa? Dito lang yan kay Vigi's Vlog. FYI lang guys, meron tayo ng assistant na kasalukuyan pong nagpipiga ng ating kinudkod ng nyog. Ready na ang ating mga ingredients. Dito na, magluluto tayo ngayon ng pakulaw or kinunot. So meron tayo syempre ng malunggay from Ate Eden. Of course, ang ating tulingan.
na pinaksiw muna or inunon, sibuyas, bawang, sili, dahon ng sibuyas, of course, ang ating seasoning, asin, and ang ating luya, and ang ating main, ang ating kakang gata. Umpisahan na po natin ang pagluluto. Ilagay po muna natin ang kawali na may gata. Lulutuin po natin in a low temperature and make sure po na hahaluin po natin para hindi po mamuo ang ating gata. Dito po sa ating kinunot ay hindi na po natin kailangang gumamit pa ng pangalawang gata. Unang gata lang po okay na. Sapat na po sa ating kinunot recipe. While pinapakulo natin ang gata, ilagay na po natin ang asin. At isunod na rin po natin ang ating ginayat na bawang. At ang ating sibuyas. Haluin po muli natin. At ngayon ay ilalagay na po natin ang ating ginayat na luya. So ang purpose ng luya, bakit tayo naglagay, ay para po hindi masyadong malangsa ang ating kinunot. Pakuliin lang po muna natin ang ating gata at haluin po natin para balansi po ang pagkakaluto ng ating gata. Ngayon ay pwede na po nating ilagay ang ating hinimay na isdang tulingan. At ngayong nailagay na po natin ang ating isdang tulingan, haluin lang muli natin. Lulutuin lang po natin ito in 20 minutes time. Hayaan lang po muna natin na maluto ng konti ang ating isda. Mag-simmer siya sa ating gata. And then, that's it. Ngayon ay ilagay na po natin ang ating malunggay. Dito po ay gagamit tayo ng seasoning. At ilagay na rin po natin ang ating siling haba. At isunod po natin ang ating hiniwang sili. Muli hahaluin po natin para pantay po ang pagkakaluto ng ating gata at pati po ng ating malunggay. Pwede na rin po natin ilagay ang ating dahon ng sibuyas. Muli ito po ay optional lamang. Pwede rin po tayong hindi na maglagay nito. Saktong-sakto lang po yung pagkakalagay natin ng tubig sa ating gata. So, 10 minuto na lang ay luto na po ang ating recipe. Suggestion lang mga padaba, kung gusto nyo pong magluto ng kinunot, huwag po nating titipirin sa gata. Mas masarap po kapag ang ating kinunot ay saktong-sakto ang gata, yung nakikita po natin sa ganitong recipe. Pang boost din sa immune system, di ba? Kalunggay. Naaamoy ko na ang bango. Nakakatakam talaga. Pwede mo binta. Oo. So, we're gonna cover. Di ba? Para nagtubig siya, te. Ate, para maluto ang kalunggay mo. At idagdag na po natin ang finale, ang ating sili syempre. And now, we can turn off the heat. O diba, napakabilis lang lutuin nitong ating recipe for today. So, pwede na po natin siyang i-transfer sa ating serving plate. And, kainan time!
Kinunot. Panglikot. At ang ating kinunot na tulingan, Bicol version is ready to serve. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking version sa pagluluto ng ating kinunot recipe. Muli, marami pong salamat. Thank you for watching. Diyos mabalas!